Uwi na po na po. Maglalakad ang init-init. Pauwi na po kami. Maglalakad ng 10 to 15 minutes. Galing ng Carrefour, guys. Ang init. Kasi hindi kami pwedeng pasakayin ng bus dahil wala kaming special na bus card. Ayaw nilang tanggapin yung pang-train na card. At ayaw nilang tumanggap ng coins. Kaya ito po, maglalakad kami, guys. Hanggang doon sa may metro. May train. Ayan po, guys. So, samahan nyo kami, guys. Ayan, si asawa ko ang bilis-bilis na maglakad. Ayan. Dito po kami sa Campanar. Pauwi na. Galing ng Carrefour. Nag-grocery. Ayan, sobrang init. Mag-alas 2 na kasi dito ng hapon. Apat itak ha? Yan. Dito daw kami dadaan. Less ang init. Yan. Dito, guys. Doon din kami sa kabilang labas. Sobrang init. Ha? Kita tata baka no dati makita ta nga taxi. Ayan. Nung pagpunta namin sa Carrefour kanina, sumakay kami sa bus. Kaso, nung itinap ko yung card ko, hindi tinanggap, ayaw daw. Pero, pinapasok naman kami ng driver sa bus. So, ngayon, takot kami dahil medyo malayo-layo yung daanan namin, guys. So, yan. Naglakad kasi wala naman kaming bilihan ng special card dito para sa autobus. Sarado na kasi. Yan lang kasi ang Carrefour ang open everyday kahit Sunday. Eh dito Sunday na. Ayan po. So, lakad. Naglakad. Sobrang init. So, dadaanan namin ang Decathlon. Decathlon. Mainit pero mahangin, guys. Kaya parang hindi mo masyado ma-feel ang init. Yan si Madam. Servisyo amigo. Yan. Bilis ng asawa ko.
Danitan Summit itente Decathlon. Nakinap. Nada, que acaban de salir para arriba, para el pueblo hornero ahí, para un lado. Yan, tindahan ng Indian fruit shop. Oh, sobrang init, guys. Ito, Chinese shop. Yan, mga halaman nila. Yan. So, ito yung antayan ng bus stop, guys. Yan. So, dito kami dumaan ng autobus. Dito dinaanan yung bus na sinakyan namin. Number 95. Pero ngayon naglalakad kami kasi takot kami pababain. In the middle of nowhere. Nowhere. Okay, dito na ang Decathlon. Nadaanan namin ang Decathlon, guys. Ano, doon pa sa kabila, guys. Sorry. Ayan. Lapit na. Ay. Tanda nito dyan ti Decathlon? Ah? Man, ang data ni. Ta? Intan? Ito naman yung guys, is motor shop. Yan. Yung Suzuki. Yan po. Mga nagbebenta sila. Kaso, sarado. Is building, guys. Yan. Dito na yung Decathlon.
Ayan guys. Ayan po guys, dito na kami sa malapit sa train station. Ito na natatanawan ang El Corte Inglés shopping. Oh, naglakad kami ng 15 minutes from Carrefour till hanggang dito sa may train station. Yan, patawid na po kami. Guys, salamat sa inyong pagpapanood at huwag pong kalimutan kung bago ka pa sa aking channel, please don't forget to click like and subscribe. Click the full notification bell para updated ka sa aking susunod na vlog. Thank you guys. Ayan na dito. Ayan. Nuevo Centro na dito guys. Pahinga muna kasi sobrang init. Yan. Tara. Yan na po. Crossroads. Yan na po ang babaan namin. Papunta ng Godelias. Ayan po. Baba na kami sa may train station. Ito na yung train. Turia.